buksan natin to guys, kung ano ang laman. Ayan. So, umorder ako guys ng Shanghai with patty. Ayan. So, with rice na plain. Dito naman sa isa, buksan natin. Ayan. Spaghetti naman with spicy chicken. Ayan. Chicken joy with gravy. Ayan guys. So, ito po. Hello mga ka-Sassy! Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan guys, yan. For today's video po, ang gagawin po natin ngayon ay magja-Jollibee mukbang tayo. So ito po, nag-order po ako sa Grab ng Jollibee. So ating pong buksan at ating ang start na kainin dahil ako ay Tom Jones na guys. Ayan. So, meron siyang spoon and fork. And then, this is the first one. Well, ang ganda po ng packaging. So Jollibee, ayan talaga sa mga Jollibee lovers. And then ito din. So wala akong in-order na drinks kasi water lang tayo. Ayan. So buksan natin 'to guys, kung ano ang laman. Ayan. So umorder ako guys ng Shanghai with patty. Ayan. So, with rice na plain. Dito naman sa isa, buksan natin. Ayan. Spaghetti naman with spicy chicken. Ayan. Chicken joy with gravy. Ayan guys. So, ito po. Ayan. So, magmumukbang tayo. So, ano ang uunahin kong kainin? Hindi ko alam. So, syempre, yung may rice muna. Start tayo sa rice and then with chicken joy. Ang dami kong in-order. Pang construction po tayo kumain, guys. Ayan. Start na tayo, guys, kumain. So, hindi nyo nakikita yung kinakain ko. Sana nakikita nyo, guys. Ayan. Start na tayong kumain. Buksan natin ang kausawa ng spring rolls. Yan. Yes, guys. Dahil gutom na tayo. Tikman natin ang kanilang patty. Walang kamatayang Jollibee, guys. Tikman natin ang kanilang. Ang laki ng chicken nila, guys. Oh. Wings yan. Hindi kaya guys, spicy. Spicy naman talaga. Ako pasaway ako. Bawal nga ako sa mga mahahalang. Pero kumakain pa rin ako ng mahalang. Pag nag-trigger na naman yung acid reflux natin, yari na naman tayo. Mabuto. Huwiin natin yung hair natin, guys. Nakisali yung ating buhok.
Ako guys, tingin sa inyo dito yung maulam kaysa sa makanin. Kasi, makanin talaga ako. Matipid ako sa ulam. Alam mo yung isang rice na yan, kulang pa yan sa akin. Mahanap na naman ako ng rice. Hindi ako umorder na madaming rice eh. Kasi kung ano lang yung nandun sa order, hindi na ako nag-extra rice pa. Ang halang. Talaga spicy siya guys. Sarap din naman yung spring rolls nila. Pero mas bet ko ang spring rolls sa Chowking. Ang sarap ang spring roll ng Chowking guys. Crunchy. Ubus na agad yung spring rolls. Tatlo lang pala yun. Parang hindi na ako sanay kumain ng spicy. Hindi ng buhok ko. Kasi guys, umiiwas ako sa spicy foods. Pero minsan talaga, hindi ko mapigilan kasi nagki-crave ako. Ayan. Sa mga Jollibee lover dyan, walang kamatahing Jollibee. Huwag naman araw-araw. Okay lang paminsan-minsan guys tayo mag-order ng mga food na ganito. Kaya hindi rin maganda yung araw-araw. Mas maganda pa rin yung lutong bahay. Pero sa mga katulad ko na minsan talaga tinatamad magluto, puyat sa trabaho, wala nang choice. Kundi, mag-order na lang ng mga ready to eat na food. Pero pag wag naman yung palagi na tayo umorder ng mga ganito, na hindi rin maganda. Ang halang niya guys. Mga tubig. Hindi na ako ganun kaano sa halang guys. Kasi, hindi katulad dati na talagang kada kain ko, even sa sausawan, kailangan may sili. Ngayon, hindi na rin gaano kasi nga, umiiwas na ako kasi nga, may acid reflux ako guys. Ang hirapan naman kapag nagtitrigger yung acid reflux ko guys. Pero so far naman, mula nung maayos na akong kumain, hindi na nalilipasan ng gutom, hindi na nagtitrigger yung acid reflux ko. Siyempre, huwag kakain ng mga bawal. Kaya minsan talaga, hindi mo maiwasan. No. Guys, ang laki ng chicken nila. Kaya hindi ko siya maubos gaano. Yan. Tapos yung spaghetti. Ubos ko na tong Shanghai rolls with patty, burger patty. Ayan.
nilalang natin to. Tapos tikman natin yung spaghetti. Pag hindi ko siya naubos, lagay ko na lang sa rep para mamaya. Bakit parang maanghang din yung spaghetti? Parang ganun. Huluin muna natin. Parang anghang din yung spaghetti, guys. Or nahaluan lang siya nitong anghang ng Chicken Joy. OMG. The best talaga. Ang gusto ko sa spaghetti talaga ng Jollibee, guys. Alam mo naman tayo mga Pinoy, kapag spaghetti, matamis na alam mo yung naghahalo yung tamis at ano yun? Tawag dito, sour, minsan. Kasi, talagang mga Pilipino, mahilig sa matatamis. Pero pag yung Italian spaghetti, hindi ganyan yung lasa. Anyways, so, ayan guys, natapos na rin natin kainin. So, itong spaghetti, hindi ko na siya makakain. Mamaya ko na siya kakainin. Kasi busog na ako. Mahirap mabusog ng sobra. Ayan. So, thank you sa pagsama sa akin, guys. Sa lahat namang hindi pa nakaka-subscribe dyan sa channel ko, don't forget to click and hit the subscribe button. Click the notification bell para lang kayo updated sa aking mga latest videos. See you guys sa aking next videos. Bye!